Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Ayan, so ngayon guys ay pag-uusapan natin ngayon at meron akong isi-share sa inyo ng mga mobile apps. Ito ay nakakatulong lalo na sa mga gumagamit ng mobile phones sa pag-edit ng kanilang mga thumbnails. So ito talaga ang pinaka-recommended na gamitin sa pag-create ng YouTube thumbnails para maka-create ng mga iba't ibang makapaglagay ng iba't ibang design ng fonts na libre lang. So kung kayo ay gumagamit ng mobile phones para makapag-edit ng YouTube thumbnails, siguro yung video na to ay para sa inyo. Kung kayo ay napadaan lang, please subscribe to my YouTube channel. I-hit nyo na rin yung bell para magiging updated kayo sa aking mga YouTube video, tips and tutorial. So let's go! So ngayon guys, andito tayo sa screen ng aking cellphone. So first guys, pumunta kayo sa Play Store. I-install nyo yung PicsArt. So ito nga, PicsArt. Pinakauna na guys is yung PicsArt. Ito po yung mahalaga para sa pag-create ng thumbnail. Pwede nyo po itong magamit kahit hindi po kayo naka-premium account. So next yan guys, pag na-open nyo yung PicsArt, i-install nyo rin ang tinatawag na apps na Phonto. So dito na apps guys ay dito kayo makakakuha ng iba't ibang font, iba't ibang font design. So pag na-install nyo yan, magamit nyo yan para doon sa inyong thumbnail sa YouTube videos. So marami po kayong pagpipilian na font. So ang pangatlo po guys ay ang Pixel Labs. Ayan, isa rin po ito sa ginagamit sa pag-create ng YouTube thumbnails gamit ang mobile phone. Pero sa ngayon po ay hindi ko po siya masyadong ginagamit yung Pixel Art. Pero kung gusto nyo po siyang gamitin, install nyo lang po sa Play Store. Free po yan. So paano ba nag-work ang pag-create ng thumbnail YouTube gamit ang tatlo? Sa ngayon yung dalawang apps lang muna. Dalawang mobile apps lang muna ang gagamitin natin, which is yung PicsArt tsaka yung Phonto. So first guys, pumunta kayo sa PicsArt. So open nyo lang. And then, pagka-open po nyan, click nyo lang tong plus sign na, icon. And then, next guys, is pumunta kayo dito sa may canvas. So, pick nyo yung canvas. Click nyo lang yan. So, ang standard size po sa pag-create ng YouTube thumbnails gamit ang mobile phone ay ito po yun na 1920 by 1080. So ito po yung gagamitin nyo pag nag-create kayo ng YouTube thumbnails. So standard po yan sa PicsArt, po. So click nyo lang to. So halimbawa nakapag-create kayo dito ng halimbawa sample lang, basic na thumbnails, kung paano siya mag-work. So dito kasi sa PicsArt guys, konti lang yung font niya. Kung makikita nyo pag di kayo naka premium account. So konti lang yung font niya. So kaya need nating ma-install yung Phonto apps para doon po tayo kukuha ng mga iba't ibang klaseng apps. So, halimbawa ito. So, yan. Tapos, save, edit natin. Lagyan natin ng sticker. So, dito naman may mga design pa ang inyong ilalagay. So, save nyo lang. Save. So, nakikita nyo, wala siyang font. Hindi ko siya nilagyan ng text or kahit anong mang text. Hindi ko siya nilagyan. So, ayan, okay na yun, na-save na. So, doon tayo maglalagay ng text doon sa Phonto na apps. So, open natin yung Phonto. So, tapos click lang natin. Ayan, click nyo lang to. Yan, yung screen na yan. Tapos select natin image. So, kung makikita nyo dito, nandito na yung ginawa natin sa PicsArt. So, lagay nyo lang yan. Then after nyan, dito tayo maglalagay ng mga text. Halimbawa Samsung. Ayan. marami kayong pagpipilian na font. So, makikita nyo yung font dito. So, pili kayo. Free po yan. So, daming font. Dito kayo kumuha ng mga font na kanya-kanyang style. Halimbawa, ito gamitin natin. And then, done nyo lang. Then, style. Lagyan nyo ng style. Kung lalagyan nyo ng stroke. O, halimbawa, yung stroke nya black. Or, kung lalagyan nyo ng background. So, ayun, marami po kayong pwedeng gawin sa text kung anong-anong gustong design na ilalagay ninyo. So, lalagyan nyo ng background or hindi nyo nalalagyan. So, marami po yan. So, done nyo lang. Done. Tapos, move nyo lang. Drag nyo lang pag nag-move. Pwede nyo siyang liitan or pwede nyo lakihan. So, ganyan lang. And then okay na yan. I-tilt nyo lang yan. Ang tilt po pa ganyan po siya na, kung paano siya mag. Then after po nyan, kung gusto nyo naman ng halimbawa, doon kayo mag-i-edit ng picture sa PicsArt, tapos yung text sa Phonto kayo maglalagay. So after nyan, pag okay na, save nyo lang to. Click nyo lang tong parang download na yan, save. Tapos save nyo lang, save as image GPG or as PNG. So ganun lang kadali guys, sana nasundan nyo. The best po yan na mobile apps for creating thumbnail YouTube videos. And thank you for watching, and don't forget to subscribe for more videos.